Ako nga pala si Tony. Hello. Tips sa amin. Ito na, pang-5 naming pupuntahang 7 bathroom. Pang-5 to sa Ano yan? Manila. Ano yan? Ito ang pinakamainit na champurado. Punta na kami doon. Ito yung weather forecast na tinype namin. Ito, Tingnan mo. tingnan mo. Lapit. -7. Diba? Tara, let's eat. Ito ang 7 bathroom, pang-5 bathroom na pinuntahan namin. Masyadong mahirap ngayon dahil galit ang mga tao dito sa amin. Hindi raw siya makakit ng barko. Wag. Disco po, Rudy. Game mo. Si Tasyo. Tara, pasok. Ano yan? Ano naman yan? Bika-biri ka. Pati ba naman yan? Inga ko na. Hi, Ninang! Ba't ganyan kayo? Hi, Ninang! Hi, wala kayong naririnig sa nangyayari ngayon. Masaya kami at liligo lang kami. Forever. May bisita kayo doon, no? Sabi mo, mamaya, ano na ginagawa? Naliligo ka mo. Sanso. Expert. Amoy Kuya Mel. Tara, babay na tayo. Ito ang pinakamabilis na pinuntahan namin at maliligo ulit kami ng gantong kaligri. Akala mo, napakalaki ng... Babay na. Okay? Din. Ikaw, mama pa